Giila ni Lamitan City Police Commander Police Lieutenant Colonel Arlan de Lopenes ang suspect nga si Ulysses Villanueva de los Reyes, residente sa Barangay Panunsalan, Isabela City, Basilan. Naaresto ang suspect sa nagpadayon nga manhunt operation sa kapulisan sa Sitio Kahibaan, Barangay Santa Clara, Lamitan City kung asa nahitabo ang krimen. Matod sa report, nagkabangi ang suspect og ang biktimang si Mark Enriquez Pahente. Tungod kay matod ni de Lopenes, adunay relasyon si Mark ug ang asawa sa suspect nga si de los Reyes. It has something to do with the love triangle, crime of passion, that accordingly on the side of the victim at the claimant, pati yung mga witnesses, bale yung wife of the suspect, and then yung si Mark, may relasyon. And then sabi rin na hiwalay na daw. Pati hindi naman tayo personal na yung mga bagay na yan. So, kailangan lang natin i-prove. So, nagbigay naman ng testimony yung mga kaibigan, yung dalawang kaibigan. And then yung kapatid, affirming na may relasyon na. So, yan ang isa sa mga motibo na nakikita natin. Bakit dinaril at pinatay si Mark Pahente. Kahinumduman nga ni adtong Hunyo 17 sa gabi, nag-inom ang biktimang si Mark nga empleyado sa usa ka kumpanya ug manok ug mga kauban dihang kalit miabot si Ulysses ug gipusil sa makadaghang higayon ang biktima. Nadala pa kini sa ospital apan gideklarang dead on arrival. Sakay ang suspect sa motorsiklo ug matod ni Police Lieutenant Colonel de Lopenes, apilon nila sa kaso ang driver sa motorsiklo nga padayon pang gipangita sa mga pulis. Yan nga June 18, right after the following day, na-impress na po natin yung kaso against kay Ulysses de los Reyes y Villanueva. At he opted to sign a waiver, 15 days waiver, so he'll be remain under our custody for preliminary investigation. So yung kaso po na i-file natin is a violation of sa Revised Penal Code Article 248 for the crime of murder. And then yung sa isang at-large din, yung sa driver, kasama na rin po yung na-file natin yung kaso. So sa ngayon, naka-detain po ang suspect si Ulysses dito sa custodial facility po natin. Kasong murder ang gifile sa mga pulis batok sa suspect nga napriso na karon sa Lamitan City Police Station. Sherry May Gonzalez, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe!